Hi guys! Today I will prepare something na hindi ko pa siya nagawa ever since. So magpe-prepare ako ng oats with fruits. Char! Oats with fruits. Actually, it's like a dessert na ano siya, oats, instant oats with fresh fruits na if-frozen ko siya for 24 hours. So para siyang Graham style but no, not Graham style. Para siyang mango float style but the thing is oat siya. Tapos iba yung fruits niya kasi sa mango float, 'di ba? Mango talaga siya. So for this is ano siya, grapes at saka banana. So yeah. So I will prepare tapos I will show you how I prepare it. Of course. Charot. Tapos after 24 hours, lagay ko na siya sa ref and everything. So I will magre-review ako how is it? Masarap ba siya or so or whatsoever. So yeah, I'm so excited. So come, samahan niyo ako mag-prepare.
A few moments later. Hi guys! Sorry. Sorry, kakagising ko lang. Charot. So, it's been 24 hours. So, na-frozen ko na siya. Yung oats with sweetened creamer, tapos banana and grapes. So, naka 24 hours na siya as in since yesterday. So, ngayon, titikman ko na siya. Verdict! Actually, meron na nga. Excited na kasi ako talaga mag-try. So, I want to try kung successful ba siya or fail yung ginawa kong recipe galore. So, I can try now kung gano'n ba siya. Actually, super matigas. So, I think I have to, mga ilang minutes bago ko siya tikman. Kasi, fresh from the freezer siya. Well. Actually, hindi pa ako kumakain. As in 24 hours na talaga yung hinintay ko talaga ito na mag 24 hours para siya yung una kong kakainin for this day. I'm so excited. So, okay. Mag-try na ako. Oh my gosh. Sana okay siya. Baka after ko palang kumain ito na maging Darna na ako. Darna. So, okay. Gawin. So, ito muna ito, ha? Ito. Kainin ko na siya, ha? Ang lamig! Bunga parang banana na i-freezer. Winner. Ang lamig talaga. Parang banana lang ata na nakain ko. Try ko to, ha? Ang lamig. Para kung kumain ng ice na may flavor. No. Ang lamig, guys. Pero in fairness, I love it. Sa fruits. Pero hindi ko pa natikman yung oats talaga, patay. Masarap ba talaga ite? Pero feeling ko, fruits lang yung nakain ko. Itong oats, ha? Okay siya. Okay lang siya. Actually, guys, masarap siya. Pero ang dry naman ng oats kasi. Feeling ko kailangan itong lutuin tapos bago ilagay. Ako din, niretso ko siya. Pero pwede naman sila itong kainin diretso. Hindi nakakasama. Pagkain pa rin siya, di ba? Edible. Pero guys, in fairness, it's nice. Maganda siya. I think, maganda siya na partner mo siya ng yogurt. Siguro, yung yogurt smoothie, ha, hindi yung yogurt na sobrang asim, yung yogurt na may mix siya na fruits. Winner siya. Masarap siya pang merienda time. Like, around 3 p.m. na snacks. Actually guys, okay siya. Pero, naiiwan yung mga oats. Kailangan nyo siyang nguyain ng bonggang-bongga. In fairness, masarap siya. So, I think, bago mo siya kainin, from freezer, wag mo agad siyang kainin, promise. Lesson learned. Ang sa teeth, kasi ang init, ang init daw. Ang lamig-lamig, super. Girl, ang lamig, girl. Lalo na yung grapes. Kasi may mga juice siya, diba? Tapos na-ice siya. Tapos biglang mo siyang kinain. O, diba? Nakakaloka. Ito. Pero yung oats, in fairness, winner siya. Love it.
Naman ang banana talaga. Perfect. Masarap bala ang banana na freezer. True. Kasi kakaligo ko lang, di ba? I look so fresh. Well, so anyways, thank you guys for watching my vlog. Vlog. So, hope you like it. And guys, if you like this, please like and subscribe and share to your friends. So, thank you. So, this is Terry Galore. Bye-bye.